Ems here once again. Kamusta na mga kapwa Filipino? Nasa ikapitong araw tayo ngayon, no? Ng Enhanced Community Quarantine. 7 days. Kaya pa ba? Kinakaya ba? Kakayanin ba? Kayang-kaya ba? So nakakatuwa lang na medyo marami ng mga Filipinos ang sumusunod, no, na hindi na masyadong lumalabas sa kanilang mga tahanan. Although may mga iba pa rin ng mga pasaway na patuloy nating pinapaalam sa kanila na stay at home. Kung talagang gusto natin pasalamatan ng mga doctors, sa mga nurses, the BFP, the PNP, the military, and other frontliners, the best way na pasalamatan natin sila at supportahan natin sila is to stay at home. Yan ang pinakamagandang gawin. Stay at home. Na-appreciate nila yan sobra. Although tumaas na naman yung datos ng mga nag-positive sa COVID-19, pero in the 7 days, expected yun ha. Let me remind you guys, it is expected na madadagdagan. Kasi nga, nung dineclare yung ating Enhanced Community Quarantine, may mga PUI. Okay, so yung mga PUI na yan yung mga nagpa-positive ngayon na nakikita nyo, na papanood na sa TV. And according to the data of the Department of Health, almost nasa 2,000 mahigit yung mga PUI, PUMs. So, let's see later on. Kaya nga 1 month ang quarantine eh. Kasi dapat pagdating ng last day ng quarantine, medyo na-contain na. Basta wala lang lalabas wala lang mga pasaway dyan, nakikita yan na makakontain. So let's do our share na wag na tayong lumabas para totally makontain. So expected natin, madadagdagan. After 14 days, yung 15, 16, 17, 18, 20 days, yan in-expect natin dapat medyo controllable, magsusubside, mami-minimize na yung dami ng mga naapektuhan. So let's see. It's a beautiful life. Harmony of life pa rin tayo, syempre kahit naka-quarantine tayo, no? Ano pa rin tayo talaga, stay at home pa rin tayo. At masaya pa rin tayo kahit naka-quarantine. Now, let me give you something to think about your, let's say not really personality, pero the way you look at things in life. Yan. So, yun yung gusto ko ibahagi sa inyo ngayon. So this is it. So the story is this. One day, na may isang ibon na nakapasok sa kwarto mo. And then this bird is colorful, kulay blue siya, kulay blue. So a blue bird, no, pumasok sa loob ng kwarto mo, and then hindi na siya makalabas, nahirapan siya makalabas. And to your surprise, siyempre medyo na-amaze ka doon sa itsura ng ibon kasi kulay blue eh. So, ang ginawa mo, kinip mo yung bird, no? You keep the bird. Inayaan mo na lang siya doon sa kwarto mo, hindi mo na siya inayaang makalabas. Which is okay lang naman kasi nga nagandahan ka doon sa ibon. But on the next day, nung pagising mo, nagulat ka, nag-iba yung kulay ng ibon. From blue, naging yellow. So, may tendency pala yung ibon na overnight, nagbabago siya ng kulay. So on the 3rd day, nagkaroon ng pagbabagong kulay ulit yung ibon. Naging kulay red yung ibon. Naging kulay red siya. So to your amazement, parang natuwa ka na may araw-araw nag-iiba yung kulay ng ibon. And then on the 4th morning, pagising mo kinabukasan ng ika-4 na araw, nakita mo naging black yung ibon, color black. So the question is this. On the 5th day, pagising mo, ano ang kulay na ng ibon? Yan. On the 5th day, pagkagising mo, nung nakita mo yung ibon, ano na ang kulay nito? Okay, so yun ang question. Pero don't you worry guys, may pagpipilian kayo. Okay? Number 1, ito yung choices nyo ha. Number 1, hindi nagbago ng kulay ang ibon. So, black pa rin yung color niya. Okay? Number 2, bumalik sa dating kulay yung ibon. No? Yung choice number 2, bumalik sa dating kulay yung ibon, which is blue, yung original color niya. Blue. Okay? And then, third choice,
Ang third choice, naging kulay white yung ibon. Naging kulay white. Okay? And then yung fourth choice, yung ibon naging golden. Yung kulay niya, no? Golden color yung kulay ng ibon. So yun yung apat na choices. So ulitin ko yung tanong ha. Ang tanong, sa ikalimang araw, pagkakita mo dun sa ibon, ano na ang kulay nito? Okay, ulitin ko ulit yung choices. So yung unang choice, black pa rin yung kulay niya base doon sa kwento ko sa inyo kanina. Sa ikapat na araw, naging color black yung ibon. So para sa iyo, on the fifth day, black pa rin yung color niya. Yung choice number 2, bumalik sa original na kulay, which is kulay blue. And then yung pangatlong choice, naging kulay white siya. Naging kulay white. And then yung fourth choice, naging golden color yung kulay ng ibon. So, alin doon sa apat ang pipiliin mo na sagot? Okay? So, I will give you 10 seconds to choose. Okay? And your 10 seconds starts now. 1. Okay. Yung kwento na yon, parang nagbibigay siya ng signification. Yan, na yung ibon daw, pag may ibon daw na pumasok sa bahay natin o sa kwarto mo, parang nagbibigay ito ng implication na fortune, good fortune. Yan, swerte, may swerte. Parang yun yung pinapakita niya. But on the other hand, yung magiging sagot mo dito sa kwento na to, ito yung nagsasabi kung paano ka tumutugon sa mga pangyayari sa buhay mo sa araw-araw. Okay? Yung mga difficulties and uncertainties na nangyayari sa buhay mo araw-araw, kung paano mo itutugunan, yun yung reason kaya yun yung naging sagot mo. So tignan natin. Nasagutan mo na ba? Nakapili ka na? Are you sure? Are you sure? Are you sure? Nakapili ka na ha? Okay, sige. So i-reveal ko ngayon sa iyo kung ano yung napili mo. Okay, doon sa apat. So nakapili ka na, huwag mo na babaguhin ha. Huwag mo na babaguhin yung napili mo. So ito ngayon yung kung sumagot ng number 1, yung ibon color black pa rin, hindi nagbago ng kulay. Kayo yung mga taong pessimistic. Yan. Pag sinabing pessimistic, parang sa inyo, pag may nagkaroon ng isang pangyayari na hindi maganda, para sa inyo talagang wala na magagawa. Yan na yun eh. Bad yun. Wala nang mangyayari, lalo pang lalala yan. Parang ganon. Parang sinasabi ng mga pessimistic na hindi na babalik sa dati. Kung ilalagay natin sa situation natin ngayon about the COVID-19, yung mga pessimistic, sila yung mga tao na ganito yung thinking, nagkaroon ng COVID. Sasabihin nila, ako, patay tayo, dadami lalo yan. Yan, sila yon. Sila yung may ganun pag-iisip na parang hindi nila nakikita na later on maayos ang lahat. Yan, sila yung parang feeling nila hindi na babalik sa normal yung sitwasyon. Yan, yung mga parang pananaw pessimistic. So yun ay number 1. Kung ikaw naman yung nakapili ng number 2, kung napili mo naman yung number 2, okay, yung nakapili naman ng number 2 na bumalik sa original na color yung ibon na kulay blue. Yan, ang pinili nyo ay kulay blue. Kayo yung mga tao optimistic. Yan. Kayo yung mga tao yung pumili ng color blue, kayo yung mga tao na naniniwala na life is a mix of good and bad. Yan. Life is a mix of good and bad. Talagang nangyayari yan. Yan. Kayo yung mga tao na parang pag nangyari yan, later on, magiging ano rin yan, magiging maayos din ang lahat. So kung ilalagay natin sa situation ng COVID-19, kahit na alam mo na medyo grabe yung sitwasyon natin ngayon, kung optimistic person ka, ikaw yung pumili ng color blue, ganito yung thinking mo. Yung outlook mo sa COVID-19, ganito. Hahayaan mo yung mga nangyayari. Yan, parang you go with the flow. Kung ano yung sinabi, susundin mo lang, and then parang feeling mo hindi mo pwedeng labanan yung reality. Yan, parang you go along with the situation. Yan, kung ikaw yung optimistic person at pinili mo yung blue, optimistic person ka. So medyo maganda at maayos ang pananaw mo sa current situation na meron tayo ngayon. Kung napili mo naman yung number 3, which is yung ibon naging white, ito naman ang characteristic na meron ka and the way you approach yung mga nangyayari sa buhay natin ngayon. Number 3,
Ito yung sa number 3, yung mga pumili ng ibon ay magiging white. Kayo yung mga tao na if the things goes gone worst or katulad ng situation natin ngayon, no, naka-lockdown tayo, kayo yung mga tao na wala nang time para isipin pa yan, para problemahin pa yan, gumagawa kayo ng paraan para kahit pa paano ma-meet nyo pa rin yung goal nyo. Yun yung mga tao na kahit nasa bahay, gumagawa pa rin ng paraan para kumita, gumagawa pa rin ng paraan para magawa nila yung trabaho nila, gumagawa pa rin ng paraan para maging normal yung day-to-day living nila. Wala na silang time para isipin pa yung problema ng COVID-19. Sila yung mga tao na yun, ha? Kayo, ha? Kung napili niyo yung color white, kayo yung tao na yun. Kung kayo naman yung nakapili ng pang-apat, which is naging golden ang kulay nung ibon, kay golden color yung naging kulay ng ibon, kayo yung mga tao na malulupit. Alam niyo kung bakit malulupit? Kasi kayo yung mga tao na you find opportunity in a crisis. Okay? Kayo yung mga tao na may crisis na nga, pero nakakitaan nyo pa ito ng opportunity to grow, to earn money, to be successful. Yan, kayo yung mga tao na yan. So sa larangan natin ngayon, with the COVID-19, with the enhanced quarantine situation na meron tayo ngayon, kayo yung mga tao na nagnenegosyo pa. Yan. 'Di ba dumami ngayon yung mga yung mga free delivery? 'Di ba dumami sa akin, dami ko na-receive na text na kung pwede daw kung gusto ko daw magpa-deliver ng pagkain, kung wala na daw akong bigas, magdi-deliver sila ng free delivery ng bigas. Ano yung gano'n? So sila yun mga tao. Kayo yun, kung kayo yung pumili ng gold o yung pang-apat, kayo yung may ganong thinking na nakikitaan nyo ng opportunity, bawat problema, bawat sitwasyon, nakikitaan nyo ito ng opportunity to grow, to earn money, to be more successful in life. Yan. Kayo yung mga malulupit. Okay, so I hope guys, medyo nakatulong ako ng konti na maibsan natin yung boredom, yan, magiging boring natin sa araw-araw. So, simple lang naman yun, pero at least kahit pa paano alam natin na may mga ganong karakteristik pala ng tao sa simpleng pagpili lang ng kulay. Okay, sa mga psychology yan, normal na ginagawa yan yung mga ganyang klaseng situation, yung papipili ka ng kulay and then may meaning. So, sa akin, nilagyan ko lang siya ng kwento para lang mas mabigyan natin ng konting pangunawa yung mga paborito nating kulay. So, apat na choices lang binigay ko sa inyo, but nevertheless, different colors has different meanings din yan kung ano yung mapipili mong kulay. So, beautiful life, harmony of life. So, tomorrow, try ko ulit. Gawa ulit ako ng vlog and then tignan natin kung ano naman yung pagpipilian natin para mas lalong makilala at maintindihan natin sarili natin habang naka-quarantine tayo. Diba? So, lagi natin tatandaan we only die once, but we always live every day of our life. You have to find opportunity in every situation. And that is life. Huwag kang malungkot, huwag kang parang mawala ng gana, pag-asa dahil na-quarantine tayo. No? This is an opportunity for you to know yourself. This is an opportunity for you to understand yourself. Para mas lalo mo rin makilala yung sarili mo. Tama? Tama. Beautiful life, harmony of life. So do like Facebook and sa YouTube. Beautiful life. So muli nagpapasalamat ako kay Ampot kay Paul Pelizar. Siya yung gumawa ng introduction at ending itong mga vlogs na ginagawa ko. Thank you very much, Paul, and thank you very much dahil sa opportunity na may pinagamit ka sa aking app na video editing. Wow, sobra. Thank you so much. Thank you, Paul. Thank you. And sa mga naka-quarantine, seventh day natin ngayon. Okay, so, chillax tayo. Ang dami ako nakikita mga pinagagawa ng iba no? Meron mga nagbibilang ng butil ng bigas. Natawa ako doon sa ipis yung kinikiliti niya yung ipis. So marami kalokohan talaga mga Pilipino. Kaya minsan pag ka sa Facebook, nalilibang ka na rin, nawawala na yung boredom. And then as well as, of course, alam naman natin TikTok yan so far. May nakita nga akong post sa Facebook, meron na palang TikTok mental hospital. Brilliant talaga ang mind ng Pilipino pagdating sa ganitong sitwasyon. Lumalabas ang talento ng mga Pilipino pagdating sa pagpapatawa. Okay? So, beautiful life, harmony of life. So, tandaan natin ang sarap mabuhay.
Lalo na kung alam mo kung paano mabuhay. See you on my next vlog. See